This conference will now be recorded. This Sumasabay ako conference will mag-write. now be recorded. Ako yun. Okay, sige. Okay na. Sumasabay po Ayan. akong pumindot, sorry. Okay na. Okay na. Thank you. Okay, so let's start a recap once again dun sa ating previous topic. So I've started last meeting tungkol dun sa ating tinatawag na CAATTs o yung ating Computer Assisted Auditing Tools and Techniques. As I've mentioned, these are tools and techniques na ginagamit po ng ating mga auditors sa pag-audit na po ng ating mga computer system and at the same time yung ating financial statements. Okay, so remember in our topic, ang gusto nating malaman ay kung yung bang computer system na ginagamit ng company ay gumagana ba ng tama o hindi. At the same time, kung ma-prove natin yon, makakasupport tayo, makakapag-support tayo dun sa financial statements auditor na improve din na yung financial statements are presented fairly in all material respect and in accordance with the standard. Okay? So, yun po yung ating sinimulan last meeting. So, may dalawang terms na dapat nyong tandaan dito. Yung una is yung tools at pangalawa ay yung techniques. So, sabi natin, pag sinabing tools, ito daw po yung mga software na ginagamit ng auditor to increase yung auditor's personal productivity. At pangalawa, ito rin daw po yung mga tools o software na ginagamit ng auditor to perform data extraction and analysis. So may dalawang purpose po yung software o yung tools. Okay? One is to increase productivity ng auditor at pangalawa is to perform data extraction and analysis. Okay? Pangalawang term naman po yung tinatawag na techniques. Techniques are techniques, basically strategies na ginagamit ng auditor to increase the efficiency at effectiveness ng kanilang pag-audit o yung kanilang audit function. Okay? So sa mga tools, sabi natin may dalawa yan. One is to increase productivity na tinatawag nating productivity tools. At pangalawa is to perform data extraction and analysis na tinatawag natin madalas na generalized audit software. So pag sinabing productivity tools, this include any software that assists the auditor in performing their administrative tasks more efficiently. So let me just emphasize the terms or the words administrative tasks, yung pang-araw-araw na task na ginagawa ng auditor. Aside from performing the audit, meron pa pong ginagawa yung auditor. Okay, katulad ng pagbibuild sa kliyente, katulad ng pag-sharing ng mga information kung anong na-audit between auditors and many more. Okay? Yung pangalawa, yung tinatawag na generalized audit software, this would include tools such as yung ginagamit to enable extraction ng data from the client system, pag-analyze ng mga data na yon, statistical software, at saka yung audit expert system. Nung nakaraang meeting, nag-send po ako dito sa group ninyo ng ating link ng isang YouTube link from Caseware kung saan pinapakita doon yung iba't ibang paraan kung paano gamitin yung isang klase ng tool na tinatawag na IDEA. Okay? Doon, pag pinanood po ninyo yung ibang videos, I hope na napanood po nyo yung ibang videos, if not all, pinapakita doon kung paano mag-import ng mga data na galing sa iyong kliyente, paano mo i-analyze yung data na yon, paano mo stratify, depende kung ano yung mga pwede mong gawin, andun po yung mga yon. So, if hindi nyo pa po napapanood, I'd like to recommend and remind you to please visit yung link na sinend ko and just watch. Even some, not all. Hindi nyo kaya na panoorin lahat, just even for some. Pwede nyo pong i-check po doon para may idea ho kayo kung ano yung mga pinag-uusapan natin dito. Okay? So, ginagamit din po itong tools na to, sabi niya, for statistical analysis at ginagamit din po for audit expert system, yung mga if and then relationship. If ganito, yung inyong criteria, then what would be the result? So, yung tinatawag na audit expert system. Okay? So, ilan sa mga examples ng productivity tools ay yung ating electronic working paper, yung groupware, yung time and billing software, yung reference libraries, at saka yung document management. Okay? So let me just keep the discussion of that one dahil na-discuss ko na rin po yan nung ating nakarang meeting. Okay? Samantalang dun sa generalized audit software, nandyan po yung ating tinatawag na ACL
or audit command language. So ginagamit po to for extraction and analysis. Andyan yung audit expert system, yung sinasabi ko kanina na if and then. Kung ikaw yung auditor, may mga assumptions ka. If ganito ito, then ano yung resulta? So audit expert system ang tawag doon. At meron din tayong utility and statistical software. Okay? So tatlo po yung nandyan. Ngayon, dun sa ating pangalawang term na nabanggit, yung second na T, yung techniques, may dalawang klase din po yan. Yung una, technique to validate the application. Sorry, nakalimutan ko yung word. Validate the application. Okay? So, may tatlo daw po dyan. Ang purpose ng pag-validate ng application is gusto mong malaman kung yung computer system po ba ng kliyente mo ay gumagana ng tama o hindi. Kumbaga, sabi ko last meeting, kumbaga sa calculator, gusto mong malaman kung yung calculator na yon tama, gumagana ba ng tama. Pag tinype mo ba 1 plus 1, yung bang lalabas is 2. So, ibig sabihin, you have confidence na yung calculator na yun, gumagana siya ng tama. Ganon din po sa system ng company. Kung yung system ng company ang siyang nagpo-produce na ngayon ng financial statements, para masabi mo kahit paano na yung financial statements ay tama, kailangan mong patunayan na yung system muna ay gumagana according kung paano ba siya program. Okay? According kung paano ba yung rules ng company, kung paano ba yung internal control ng company. At para gawin yon, meron kang tatlo na pwede mong gamitin. Alin man sa tatlong ito, pwede mong gamitin. Ito yung tinatawag na test decks. Pag sinabing test decks, gumagamit ka ng test data. Pag hindi mo medyo familiar yung term na test data, ito po yung fabricated data. Ibig sabihin ng fabricated data, gawa-gawa lang po. Ang purpose lang po nito ay para maipasok mo sa system at ito po ay hayaan mong i-process ng system at tignan mo kung ano yung resulta. Kung ito ba ay naaayon sa iyong expectation or hindi. So yun po yung test decks. Okay? Ganon din po yung integrated test facility. Pag sinabing integrated, ito po ay gumagamit ng isang fabricated data at the same time nagpapasok ka rin ng normal na data or normal transaction. So ibig sabihin, fabricated plus totoo, pinagsasabay mong ipasok. Pagkatapos, titignan mo yung resulta kung parehas ba yung expectation dun sa result na lumabas using yung fabricated data at yung ating totoong data. Okay? At pangatlo, yung parallel simulation. Yung parallel simulation is parehas lang po sa test decks and integrated test facility. Ang pinagkaiba lang po nito is natatakot ka na pag tinest mo daw, kung pinasok mo raw yung fabricated data sa system na ginagamit ng kliyente mo, kung makalimutan mo man itong i-reverse, pwede na pong pumalo ito dun sa mga totoong data na ginagamit ng kliyente mo. And you don't want it to happen. Bakit po? Pag naipasok po ito at nakalimutang i-reverse, ito po ang magiging dahilan kung bakit masisira yung record ng kliyente mo. Hindi magiging accurate yung record ng kliyente mo. As an example that I've mentioned last time, say for example, nagpasok ka ng isang tao, tinawag mong Donald Duck. Nilagyan mo ng mga working hours, at nakalimutan mong i-reverse after mong i-test yung system nila. At the end of the payroll period, lalabas yung pangalan ni Donald Duck bilang isang tao na papasweldohan ng kumpanya at baka accidentally magawan din po siya ng record na babayaran talaga siya, which is you don't want that to happen. So, para maiwasan po yon, ang ibig sabihin ng parallel simulation ay gumagamit ka ng isang audit system, audit software, na ang purpose ay gayahin, kopyahin yung system na ginagamit ng kliyente mo. At para magawa po yun, at para ma-test po yun, kailangan mo lang i-test yung ginaya. Doon mo ipasok lahat ng mga fabricated data. So, assured ka na yung tinetest na system ay parehas dun sa ginagamit ng kliyente mo kasi kinaopya mo lang yon. Pero at the same time, komportable ka dahil kahit hindi mo may reverse yung transaction na yon, okay lang kasi hindi naman yun yung mismong ginagamit ng kliyente mo. Kaya nga tinawag na parallel. So parang kinopya mo lang, nasabay sila. Okay? So yun po yung unang batch. Yun yung tinatawag na validate application. Okay? Pangalawa naman ay yung techniques na ginagamit mo to verify the data. Dalawa kasi po yung punto kung bakit pwedeng mali yung result ng system.
Una is baka mali talaga yung system. Kaya nga pinavalidate mo yung system. Kaya nga andyan yung test decks, ITF at parallel simulation. Pangalawa, mali yung result ng system dahil hindi naman, kung tutuusin, hindi naman problema yung system itself. Baka ikaw yung mali, yung pinasok mo na data, mali. Yung mga encoder ng companies, nung nagpasok sila ng data, baka yun yung mali. Therefore, kaya lumalabas mali. Parang ganito lang. Yung sinasabi ko kanina calculator, 1 plus 1 dapat lumabas 2. Pinasok mo sa system, nakita mo yung system o yung calculator gumagana ng tama. Pero ang isang rason kung bakit, let's say, ang lumabas ay 3, hindi mo pwedeng sabihin na yung problema ay pwedeng calculator lang. Baka ikaw na nag-encode. Baka hindi mo na-type yung 1 plus 1. Baka na-type mo 1 plus 2. Kaya ang lumabas 3. Nakukuha niyo po? So ang purpose po nun is ngayon, i-validate or i-verify natin yung data para ma-assure tayo na both yung system at yung ini-enter mo na data ay totoo, ay tama. So para ma-verify mo yung data, yung integrity ng data, meron tatlo na tinitignan po dyan. Yung tinatawag na data extraction and analysis, fraud detection, at yung pangatlo is yung concurrent o continuing auditing techniques kung tawagin. Okay? So let me just recap the topic. So sa techniques may dalawa. Una is to validate the application. At pangalawa is to verify the data integrity. Para mapatunayan mo na yung system ay gumagana ng tama, you can use test decks, integrated test facility, or parallel simulation. Para mapatunayan mo na yung resulta ay tama, baka yung system, hindi naman yun yung problema. Baka yung ipinasok na data ng empleyado ng company, yun yung may problema. So therefore, gagamit ka ng pagbe-verify ng integrity ng data. Gagamit ka ng data extraction and analysis, fraud detection, at continuous and concurrent auditing techniques. Okay? So last meeting, natapos po ako sa pagdidiscuss ng first part, yung test decks, ITF, and parallel simulation. So this meeting, allow me to start yung ating second part ng ating techniques to verify data integrity. At for the rest of the discussion, dito po tayo mag-focus dahil ito yung kadalasang problema kung bakit yung result is mali. Hindi naman usually yung system. Ito po yung kadalasang problema. Okay? So let me just skip that one. So dito po tayo. So ang sabi natin, when you want to verify the integrity of the data, ang una mong titignan dyan o gagamitin dyan is yung extraction and analysis. Ibig sabihin ng extraction, kumbaga ita-download mo from the system of your client. Kumbaga, isa-save mo. Ika-copy mo from your client's system papunta sa software na ginagamit mo sa pag-audit mo. Yung video, yung YouTube video na sinend ko sa inyo, yun po yun. Yun yung link. Yun yung ginagamit mo. Yung system na idea, kinopya mo yung data from your client, in-upload mo doon, in-import mo doon, at pwede mo na ngayon na pag-aralan. O yung tinatawag nating analysis. So ano yung mga pwede mong gawin doon kapag na-i-import mo na doon sa ating software, yung ating audit command language or idea na software. So pwede mo nang tignan yung counting, kung tama ba. Pwede mo nang gawin yung verifying. I-discuss ko to later on. Statistics, stratify. Pwede ka rin mag-perform ng aging kung gusto mo, or tignan mo yung gaps and duplicates. Baka may mga resibong nawawala o baka may mga resibong nadodoble, which would be a one sign na pwedeng may mga fraudulent activity na nangyayari. Kaya I'll give you an example of that one later on. Now, sabi natin, may nabanggit ako kanina na fraud. Pwedeng may fraud na nangyari. Okay? So sabi natin, kung may na-detect ka na fraud, ibig sabihin baka mas malalim pa ito. Baka medyo may mga tinatago pa ito. Kumbaga tip of the iceberg lamang ito. So therefore, bilang isang auditor, ipapasa mo ngayon ito dun sa eksperto, dun sa pag-audit ng mga fraud o yung tinatawag natin na CFE or Certified Fraud Examiner. Okay?
So, ito yung kanilang goal is mahanap kung sino po ba yung mga gumawa ng fraud, paano na nagawa yung fraud, kumbaga paimbestigahan. Pero ang unang tanong is paano po ba na-detect ang fraud gamit ang CAATTs o yung techniques, okay? So una is yung tinatawag nating digital analysis. You can use digital analysis to detect fraud. What is digital analysis? Paano po ba ito? Ano po ba ito? Okay? Digital analysis uses statistical properties, statistics, okay? Of what? Of series of naturally occurring numbers through the use of Benford's law. In that sentence, I'd like to emphasize two terminologies. The first one is yung tinatawag nating naturally occurring numbers. If you're listening to me right now, please take note about this. The first term is what you call naturally occurring numbers. Take note about that. And the second term is what you call Benford's law. Okay? Again, para ma-detect ang fraud, gumagamit tayo ng digital analysis. Sa digital analysis, you use statistical properties. Okay? Of what? The first term is naturally occurring numbers. So you use the statistical properties of naturally occurring numbers and you analyze those numbers using Benford's law. So the second term is Benford's law. So take note of those two terms. Okay? So ano po ba ito? Sabi niya dito, Benford's law for a series of naturally occurring numbers deals with expected frequency of first digits, exponential distribution, and requires large sample size. So let's discuss this further. Okay? So sabi dito, Benford's law. Ano po bang Benford's law? The leading digit of a series of naturally occurring numbers does not follow in uniform distribution. It will follow an exponential distribution. So ano po ba yung Benford's law? Law. Ibig sabihin, ang paniniwala dito, naturally occurring yung number na yan. Naturally occurring yung number na yan if it doesn't follow a uniform distribution. What would I mean with what you call uniform distribution? Kung ang resibo ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, that's not a naturally occurring because it follows a uniform distribution. Kasi may pattern. Kumbaga, ito po ay may sinusundan na pattern, may ina-expect ka. Pag sinabing naturally occurring, kumbaga random yung number. Okay? Kumbaga, yung pag-increase niya exponential, hindi mo siya makikita na may pattern. So say for example, kung ang kita ngayong buwan ay 100,000, next month tumaas ng 10%, next month tumaas ng 10%, next month tumaas ng 10%. Magtataka ka, ganun ba talaga? Tumataas ba ng 10% lagi? Parang hindi naman ata ganun eh. Kung totoong result yan, may pagtaas, may pagbaba. Kung may tumaas, may pagbaba, random yung result, ang tawag doon naturally occurring. Pero kung baga may pattern, merong uniform distribution yung numbering, ito na po yung hindi na po siya tinatawag na naturally occurring. So, ang tanong, sir, bakit po kailangang discuss natin ito? Bakit pinag-aaralan po natin ito? Anong kinalaman nito sa fraud? Remember, kung ikaw ay gagawa ng fraud, magnanakaw ka ng pera, may tinatago kang dokumento, bilang isang fraudster, yung gumagawa ng fraud, gusto mong itago yung iyong ginawang fraud para hindi mapansin ng iba. So ano yung normal na ginagawa mo para maitago po yun at hindi na po mapansin ng iba? Normally, pinapattern mo po siya kung ano yung pagkakasunod-sunod para hindi po siya mapansin. So may uniform distribution. Pinapasok mo siya na parang tumutugma sunod-sunod para ito po ay maisip nung kung sino man nag-audit o kung sino man ang tumitingin na ay okay lang yan kasi nga sumusunod naman siya dun sa numbering. Okay? So yun yung goal ng isang gumagawa ng fraud. Itinatago niya sa pamamagitan ng pagbe-blend sa kung ano yung
normal na flow ng accounts. So, ang problema dito, mapapansin mo na hindi ito isang random number. Hindi ito isang naturally occurring kasi pinag-isipang maigi kung paano ginawa yung number na yon para lang maitago yung fraud na ginawa niya. So, yun po yung paniniwala ni Benford. According sa Benford's law, dapat merong naturally occurring number yan na hindi nag-follow ng uniform distribution. Okay? So, pag-usapan natin maigi. Naturally occurring numbers are numbers that do not occur in a set of patterns or sequence. Kumbaga sa SSS number na inisyo sa inyo, ito po ay magkakasunod. May 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi po ito naturally occurring number. Therefore, hindi po ito nagpa-follow sa Benford's law. Pero kung pag-uusapan mo ang invoice amount, yung presyo ng naibenta mo on that day, okay, ito po yung tinatawag na naturally occurring number. Ano po ibig sabihin nito? Kumbaga ikaw yung nagbebenta sa Mercury drug. Meron pong mga tao na pumapasok sa inyong pharmacy at bumibili ng gamot. Yung mga taong pumupunta sa iyo at bumibili ng gamot, hindi naman po pare-parehas yung halaga nung kanilang binibili sa iyo. Yung iba ang binibili worth 100 pesos. Yung isang binibili niya worth 75 pesos. Yung isang binibili niya worth 2,000. Yung isa binibili niya worth 1,500. Sa paiba-iba, wala po yung set na number. Wala po yung pattern. Random po yan. So yun yung tinatawag na naturally occurring number na sinusunod ng Benford's law. So sabi dito, invoice amounts, however, don't usually follow a set of pattern since invoices can be for any amount. Thus, invoice amounts and the dollar figures such as the compound interest are good candidates for application ng Benford's law. Okay? So yun po yung ating naturally occurring number. So later on, pag i-discuss ko na po ito in detail, gagamitin po natin si Benford. May ibang slides po ako doon, may ibang presentation ako later on dyan. So para makita mo kung ano yung mga naturally occurring at paano ginagamit itong si Benford's law sa pag-detect ng fraud. Okay? So for now, dinidiscuss ko lang po na isang paraan to detect fraud ay yung paggamit ng digital analysis. At saka, sa digital analysis, may dalawang terminologies ka dyan na tinitignan. Yung tinatawag na naturally occurring numbers at yung pangalawa yung tinatawag na Benford's law. Magagamit mo lang si Benford's law kung ito ay naturally occurring numbers. Okay? So for now, bibitinin ko muna kayo ng saglit. Kumbaga, that's just the first part. Yun yung digital analysis. Okay? Pangalawang paraan kung paano madedetect ang fraud gamit ang CAATTs o yung technique ay yung tinatawag na data query models. So after CAATTs is run, yung result daw should be viewed globally or in general in connection with other relevant information about the client or situation under review. Okay, the auditor develops a DQM or digital query models using the audit software such as the ACL. Okay, so for the meantime, ito sabi niya, pag nag-audit ka raw, yung result, tinitignan mo in general or globally. Huwag mo lang tignan yan, isang yan. Tignan mo yung connection niya in relation dun sa iba ng mga bagay. Okay? Pwedeng tignan mo yung isang account kumpara din sa ibang account. Tignan mo yung relationship. Tignan mo yung isang account kumpara dun sa nangyayari sa kumpanya in general para makita mo kung totoo. Okay? Kung talaga bang yung result ay tama or hindi. Okay? So say for example, kung yung isang tao malaking sahod niya, pero yung kumpanya ay bumabagsak, parang hindi ata tama yun. So, tinitignan mo in general yung nakuha mong result versus yung global perspective mo. Okay? We'll discuss that one later on as well. So, may ibang slide po ako dyan. Okay? So, ito pa yung isa. So, the purpose of DQM is to determine if the evidence obtained from CAAT fits with the context of other evidence obtained during the course of the audit. So, kumbaga para kang isang investigator. Tinitignan mo kung yung result na na-audit mo, ikinukumpara mo kung tugma siya doon sa ibang mga findings.
Kung medyo hindi tumutugma, hindi plausible, therefore hindi po may something doon. Baka may fraud na nangyari. Okay? So dito tinitingnan mo yung test of control, substantive testing, interviews with the client personnel, risk assessment performed during planning, and the environment in which the business operates. So ang ibig sabihin lang po nito, global. Yung result ng findings mo, yung audit mo, kinukumpara mo dun sa ibang results. Kinukumpara mo sa ibang mga bagay, kinukumpara mo globally para makita mo kung tumutugma or aligned ba sila o hindi. So pag hindi aligned, therefore may something. Ibig sabihin, baka may fraud na nangyari doon. So yun yung sinasabi na data query. Nagtatanong ka tungkol sa nakuha mo na data. Kinukumpara mo, ina-analyze mo. Okay? So yun po yung data query models. Okay? At yung pangatlo, yung continuous auditing techniques. Ang ibang tawag po dito ay concurrent. Continuous, ibig sabihin yung pag-audit, tuloy-tuloy. Ano po ba ibig sabihin ng continuous o yung concurrent? Ito po kasi yung problema usually pag nag-audit ang isang IT auditor. Okay? O kahit ang auditor in general. Kadalasan, kailan ba tinatawag ang auditor? From January to December, pinapatapos muna yung transaction ng buong taon. Pagdating ng January, yung accountant busy na po yan sa pag-close, sa pag-prepare ng mga reports. Tinatawag po yung auditor around January hanggang March, okay, para mag-perform ng audit at in preparation for April. Kasi kung ang deadline sa BIR ng pag-submit po ng inyong annual income tax return ay April 15, kung hindi po na-postpone, April 15, kinakailangan March tapos na po yung inyong financial statements at kinakailangan audited na po yan para ready to submit sa BIR. So kaya nga by December 31, medyo hectic ang schedule na accountant dahil closing na po ng libro yon at nagpre-prepare na po sila ng kanilang mga reports. Okay? Tapos pagdating ko, kung natapos na po nila yung worksheets nila at yung mga unaudited financial statements nila, doon pinapatawag yung auditor para mag-perform ng audit. Okay? So mapapansin mo, kailan pumupunta yung auditor sa kumpanya? Ang sagot, once a year. So ang problema dun sa once a year, lalo na kung ikaw ay isang IT auditor, malalaman lang po yung problema pagka pumunta po yung auditor doon. E paano kung naipon na po yung problema? May nakita kang problema sa January, February, March, April, May hanggang sa December. Kailan lang po siya madedetect pag pumunta yung auditor doon? So is it a bad thing? Not really, at least na-detect. Pero the bad thing about it is, kung saan naman lang na-audit na kaagad, ina-correct na rin kaagad. So doon pumapasok yung concurrent o continuous auditing techniques. Ibig sabihin, yung auditor ay naka-plug in, naka-connect doon sa system ng kliyente the whole year round. Ano po ibig sabihin nun? Habang nagpa-process po ng transaction ang inyong kliyente sa araw-araw, yung auditor naka-connect na. At pag may nakita na siyang mali kaagad, ini-inform na niya yung kliyente, nakikita na niya kaagad. So nagkakaroon na kaagad ng red flags doon at nako-correct na kaagad. So pagdating po ng end of the year, pagdating nung time na yung auditor pupunta na talaga doon sa company to perform the audit, at least medyo mabilisan na, madali na. Dahil kung tutusin na audit na niya, kasi napasadahan na niya from month to month. Yun yung tinatawag na continuous or concurrent auditing techniques. So again, this refers to the auditor's daily online access to the client data. Okay? Embedded audit routines, screen data, and run batch programs to detect anomalous data that as they occur. So let me just emphasize the term as they occur. So nakakonect yung auditor on a daily basis doon sa system ng kliyente at continuously nag-run ng audit. At kung may na-detect na anomalous data, madedetect yan as they occur. Okay? Unlike kapag sa regular audit, nadedetect lang yon kung kailan pumunta yung auditor at the end of the year or the next year, tapos nakikita niya ang dami palang problema. So yun yung iniiwasan natin. So as opposed to perhaps several months,
after the transaction has been entered into the accounting records. Kung medyo hindi nyo po naiintindihan ito, meron din po akong separate slide dito for discussion. Kasi sa una, medyo magulo. Ano po ba yun? Lalo na wala kang experience. Hindi mo na-imagine kung ano yung dinidiscuss ko. Kumbaga. That's why I keep on telling you, please go back to the YouTube link na sinend ko sa inyo. Just look into that para magkaroon ho kayo ng idea parehas yung ini-imagine natin kung tutusin. Okay? So for now, that's the introduction ng CAATTs. Okay? So let me just go to my second presentation. Under pa rin ho tayo ng ating techniques. Ang i-discuss ko mostly ay yung techniques. Yung tools kasi, depende yan kung sino nagpo-provide at pag-aaralan naman yan. Pero yung techniques, yun yung importante na dapat alam ng auditor. Okay? So, again, pag sinabing techniques, may dalawang klase po yan. One is to validate the application, and number two is to verify yung inyong data integrity. Yung pag-validate application, gusto mong patunayan na yung computer system ng kliyente mo ay okay ba o hindi. Yung pangalawa is gusto mong tignan, i-verify kung yung pinasok ba na data ng kliyente mo sa araw-araw, yung pinapasok ba nila na data, ay tama ba o hindi. So in this topic, pag-uusapan natin yung application control. Paano ba nalalaman ng kliyente mo na yung pinapasok niya ay tama? Kasi minsan tao lang naman tayo, pag nagpapasok tayo ng mga data sa araw-araw, nagkakamali tayo. As I've said last time, transposition error. Ano yung transposition error? Na pagbaliktad mo. So yung number na 1, 2, 3, 4, 5, na baliktad mo 1, 2, 4, 3, 5. Transposition. Nangyayari po ba yun? Yes, madalas. Lalo na sa inyo, ewan ko kung na-experience po ito dati, nung nasa first year siguro kayo, nagbabalanse ho kayo ng worksheet, type ka ng type sa calculator, pagdating sa dulo, iba yung total. Pwedeng tama naman pala yung amount mo, pero yung tinatype mo, na mali mo. Kaya yung total iba. Kaya nung inulit mo ulit, tinype mo ulit, tinotal mo ulit, tama na yung lumabas. So normal po sa atin yun. Pero yun ay isang problema. Bakit? Kasi nagpapasok tayo ng mga data sa computer system na pwedeng mali. At later on, pag in-audit na tayo ng auditor, makikita na mali pala yun. Kasi i-verify niya yung integrity ng mga pinasok natin na data. Okay? So I hope you get what I mean. So ano po ba ito application control? Okay? Application control is yung control to make sure na ipinapasok mong data o transaction sa inyong system ay tama o at hindi po walang halong mga errors. Okay? Dito rin makikita mo yung mga controls kung paano maiwasan na makapagpasok ka ng mga mali na mga data doon sa inyong computer system. Okay? So andyan po yung flow ng ating system development or yung software development. Ito po, na-discuss ko na po ito nung last time nung nag-uusap tayo tungkol sa development ng system. Kung ito ba ay bibilhin mo o ito ba ay gagawin mo in-house from the scratch. So kung hindi po ninyo maalala, balikan niyo po yung topic na yun. Ito po yung kumbaga summary nun, yung paggawa ng system. Pero dito, naglalagay ka ng mga controls o other word is security. Okay? So naglalagay ka dyan ng, nakalagay dyan yung requirements. Ano ba yung kailangan mo? Kung gusto mong i-establish yung inyong computer system from the scratch, you do it in-house. Therefore, ano yung mga list of requirements mo? Ano ba yung gusto mong gawin ng computer system na yun para sa'yo? That's what we call requirements. So nakalagay dyan yung mga abuse cases and security requirements as well. Then after that, you've got your computer architecture and design. Nagpa-perform ka ng risk analysis. Tapos kinocode na yan or programming. Then you review your code. And then, before you launch it, before you deploy it, tinetest mo muna kung ito ba ay gumagana according sa requirements mo. So, at tinitignan mo rin kung may security ba ito. Baka kayang i-hack ito ng sino, baka kayang mas-circumvent ng iba. So, you've got penetration testing and external review. Nandyan din yung risk-based security test. And lastly, pag pumasa na yun, then you can deploy. And on a daily basis, habang dineploy mo na siya, may mga security operations kang ginagawa. Okay? So, let's start with the very first thing. Pag nagpapasok ka
ng transaction sa iyong system, kung ikaw yung clerk ng company, kung ikaw yung encoder ng company, okay? So ito pinag-uusapan natin on the perspective ng kliyente. Tayo yung kliyente, hindi tayo yung auditor. Tayo yung kliyente, okay? So ang goal natin is maiwasan na makapagpasok yung ating encoder, yung ating clerk, ng mga maling impormasyon o yung mga impormasyon na may mga errors. So yun yung iniiwasan natin. So nag-uumpisa po yan doon sa input. Okay? So may stages po yan, input, process, and output. So maglalagay tayo ng security. So let's start with the input stage. Sa input, pag nagpapasok ka ng document sa inyong computer system, meron kang form na pinagbabasihan. Kumbaga, kung ikaw ay nagpapasok, meron kang resibo. Yung resibong papel, pinapasok mo, ini-enter mo. So in this case, meron kang sales order form. So sales order, nakalagay dyan yung date, yung product, yung quantity, yung time. Importante rin dyan yung sales order number. Kasi tinitignan mo dyan kung naipasok ba lahat ng sales order o hindi. Nakalagay din po kung sino yung salesperson niya at sino yung nag-authorize ng sales na yan. So, sa paggawa ng input form, ang sabi dito, make form easy to read and use. Bakit? Kadalasan nagiging problema sa pagpasok ay yung form mismo magulo. Iba-ibang location, iba-iba yung ganito. Ewan ko kung na-try nyo na po or na-experience nyo po ito dati. Dati pag nag-enroll po sa UL, okay, matagal na po ito nung kami po ay nag-aaral pa, I think hanggang ngayon, kung paano mag-enroll is meron ho kayong pinifill up na form. Correct me if I'm wrong, kung meron pa ba siya ngayon o wala na. Meron kang pinifill up na form, nilalagay mo yung pangalan mo, address mo, and other details about yeah, thank you for acknowledging, meron pa raw, okay? So nilalagay mo yung pangalan mo, address mo, all your personal details, at saka nilalagay mo yung mga gusto mong i-enroll na subjects. Kung medyo ikaw ay komplikadong estudyante, iba-iba yung subject mo, irregular student ka, ibig sabihin hindi ka sumusunod doon sa regular offering na subject per block. Kasi may mga irregular students like mga transferees na nakuha na yung subject na yan, so ang kukunin nila ito na, yung subject na yan pang second year pero nakuha na yan, so may pang second year, second sem ka na kukunin o pwede may pang third year na kasi qualified ka na, something like that. So paiba-iba po yan. So anong ginagawa po ninyo? Pinifill upan nyo yung form na yon, nilalagay mo yung gusto mong subject na gusto mong i-enroll. Pagkatapos, pinafill upan mo na yun, pipirmahan mo, bibigay mo dun sa mag-encode. There are times na kung saan yung taong nag-encode, syempre tao lang din yun. Pwedeng mamali. Pwedeng yung subject na na-enroll ay iba doon sa ini-enroll mo. Pwedeng yung pangalan mo ay naiba doon sa totoong pangalan mo. Pwedeng yung address mo ay naiba. Something's wrong in there. So isang reason kung bakit mali yun is pwedeng ang form ay masyadong komplikado. Baka yung form masyadong maraming details, kaya yung nag-encode nahihirapan. So one reason yun kung bakit yung entry is mali. Because the form itself is too complicated. Kaya anong sabi niya, make form easy to read and use. Okay? So, I don't know if you've encountered this, baka yung in-enroll mo, tignan mo maigi. Baka kasi yung subject na in-enroll mo, iba pala dun sa gusto mong i-enroll. Okay? And then mag-change ka later on. Ano pa? Pangalawa, sa paggawa ng form, you group like fields together. Yung mga magkakahalin tulad ng mga fields, as much as possible, magkakadikit yan. If it is about product, then magkakadikit yan. Product quantity and so on, magkakadikit yan. Kung it is about, kung mapapansin nyo dun sa enrollment form nyo, kung ito ay tungkol sa personal information mo, magkakasama yan. Kung ito ay tungkol sa subject mo, magkakasama rin yan. So may grupo-grupo para madaling ma-identify. Just imagine kung yung personal information mo kalat-kalat, pangalan mo yung una, tapos subject yung pangalawa, tapos address mo yung nasa baba, mahirap, magulo. So usually, pinagsasama-sama mo yung mga magkakatulad o similar na mga fields. Ano pa? Provide predetermined input codes to reduce errors. Minsan sa computer,
pag nagpapasok ka, ang isa sa mga ginagawa nila para mapadali is yung tinatawag nating numeric or alphabet or alphanumeric fields. So, ibig sabihin, yung iba, pag sinabing contact number, syempre, ang ipapasok mo dyan yung contact number. So, pwede ka na mag-provide ng pre-input codes para hindi maiwasan. Kunwari, pag pinasok niya is letter instead of number doon sa field na yon, automatic mag-error na kaagad siya. So at least makikita mo, oh, teka, nagkamali pala ako. Kasi kung yung field na yun, naipasok mo yung contact number, naipasok mo yung pangalan ng tao at tinanggap ng system, isa yun sa dahilan kung bakit pwede magkaroon ng error kaagad. So dapat meron ka ng predetermined input codes doon sa system mo pag ini-enter mo na siya para mabawasan kahit paano error. Ano pa? Provide identifier or cross-reference numbers. We will discuss that one later on. Indicate the field size or sizes. Kung ang tinatanong mo lang ay contact number, ang size ng box mo pwedeng maliit lang. Kung ang tinatanong mo ay address, ang size ng box mo pwedeng malaki. Kasi address yon, malawak ang pipilapan mo. May iba sa paggawa ng form, ewan ko, nakakatawa yung iba, pag kukuha ng address, ang nilalagay lang maliit na form, maliit na box. So magtataka ka ngayon, tama ba itong box na to? Baka nagkamali lang ako. Okay? Yung iba, yung email address na space nila, napakaliit. So, ito usually kapag ikaw ay nagka-conduct ng research, ngayon medyo okay na kayo dahil meron kayong Google form na ginagamit which would actually easily identify, easily define. Pero dati-rate yung mga estudyante, kung wala itong pandemic na to, yung inyong survey form ninyo, usually papel yan, printed yan na binibigay mo doon sa tao, dito pumapasok yung tamang strategy sa paggawa ng form. Kasi binibigyan mo ng space kung ano lang yung mga ini-expect mong sagot. So pag sinabi mong address, nilalagyan mo ng malaking space. Pag nilagay mo is name, nilalagyan mo lang ng konting space. Pag nilagay mo age, maliit na space lang yan kasi age lang naman yun. So doon pumapasok yung strategy. So for now, I think ngayon, maswerte kayo kasi Google Form yung ginagamit nyo. It defines already kung ano yung gusto mong ilagay doon. Okay? And lastly, provide authorization signature if necessary to make sure na yung pinapasok mo ay authorized na transaction. Hindi yung naipasok mo pero hindi pa pala tapos yun. Hindi pa pala, mali pala yun kasi hindi authorized. Okay? So you need authorization. Ayan, paano natin i-validate ng transaction? Meron ka ng form, ipinapasok mo na. Paano mo ngayon i-validate na lahat ng naipasok mo for the day ay tama? Okay? Sa ibang mga kumpanya, meron isang tao ng trabaho niya at the end of the day, lahat ng sales nila, tinototal niya, lahat ng cash, tinototal niya, pinagtutugma. Kasi pwedeng may instance na kung saan yung sales hindi pala naipasok sa system. Kung nagtatrabaho ka sa bangko, usually pag nasa bangko ka, ang uwian ninyo sometimes late. Bakit? Kasi kung ang after 3 p.m., ewan ko kung 3 p.m. pa rin ba ang bangko ngayon. May reason kung bakit 3 p.m. lang ang pwedeng transaction sa bangko. Kasi after 3 p.m., magbabalanse na po sila ng mga transactions sila during the day. Tinitignan nila yung mga kliyente pumasok at yung cash na hawak nila kung tumutugma o balanse. Pag disbalance po yan, malaking problema. Yung iba umuwi hanggang alas 9 ng gabi kasi hindi po mabalanse. May kasama po din yung branch operation manager. Sila po yung nag-assess noon. So, tinitignan usually at the end of the day yung lahat ng yung sales kung naipasok mo ba sa system at tinitignan mo yung pera mo rin na hawak mo kung tumutugma ba yun. So, ano yung isang problema doon? Baka yung transaction hindi mo na ipasok kaya hindi tumutugma. Merong mali. So, ito yung mga ways to check para ma-validate mo yung mga transactions during the day. So yung una, yung tinatawag na sequence check. Ano yung sequence check? Sequence numbers use causes out of sequence and duplicate numbers to be rejected. Pag sinabing sequence check, yung pagkakasunod-sunod ng sequence. Kung ikaw ay nagre-resibo, kung ang invoice number mo ay 1,000, ang susunod ay 1,001, 1,002, 1,003, 1,004. So ang una mong titignan at the end of the day, tignan mo yung sequence. 1, 2, 3, 4, 5. Or may nawawala ba?
Kung may nawawala doon, ibig sabihin may hindi ka na ipasok na transaction. Kaya hindi tumutugma. So that's what you call sequence check. Tinitignan mo yung pagkakasunod-sunod. Okay? Yung second, yung tinatawag na limit or range check. Ano yung limit or range check? Valid numbers are below or between a maximum value. Example, check should not exceed 3,000. Pag sinabing limit or range, yung amount na ipinasok mo ay may limit lang or may range lang between ganito up to ganito. From this amount to this amount. Pag may pinasok ka na mali, dapat ma-detect ka agad yun. Okay? So how do I relate to that one? Say for example, ganito. If you have your product and if you have your customer, kung usually naman is ang produkto mo maliit lang yung halaga, so pag nakapagpasok ka ng isang transaction na isang kliyente lang na 1 million pesos, pwedeng matuwa ka pero pwedeng mag-isip ka rin, tama ba yung 1 million? Baka nadagdagan ko lang ng zero. O baka nasobrahan ko lang ng zero. So pag sinabing limit check, nakikita mo kaagad na doon kung ano yung mga amounts na sumobra doon sa limit at na-check mo na baka mali yun yung pagkapasok na yun o hindi. Kasi may regular ka na pinasok. So say for example, sa UL, bawat isang estudyante may range yan kung magkano lang yung kanilang tuition fee na babayaran. Kung yung pinasok ko na binayad may 100,000, magtataka ako. Sigurado bang 100,000 ito o baka nadagdagan ko lang? Unless may malaki kang utang na binayaran mo ngayon in lump sum. Pero normally, pag magbabayad ka, it should be kung ano lang yung range. Kasi alam natin kung magkano lang yung tuition fee na babayaran mo and other miscellaneous expenses, dapat hanggang ganun lang. So maiiwasan dito yung naipasok mo yung sumobra o malaking amount and hindi mo na napansin and later on lumabas sa inyong report na ganito pala yung amount. So yun yung purpose ng limit or range check. Ano pa? Validity check or table lookup. Ibig sabihin, only certain values are accepted. Kung tinatanong yung kasarian mo, you have your male or female lang. So dapat nakalagay lang doon, validity. Ano lang ba yung dapat nilagay doon? Okay? Kung male or female lang. Reasonableness check naman, ibig sabihin, values entered are reasonable. Say for example, ganito. Ang example niya dyan is take out order of 100 pizzas. So ang tanong natin, may order ba talaga na 100 pizza na isang kliyente lang? Baka magtataka ka. Totoo ba talaga to? Reasonable ba talaga to? O hindi? Parang ganito, kung ikaw ay nagtatrabaho sa ospital at ikaw ay nag-encode ng time na nagtrabaho yung isang nurse sa ospital, reasonableness check would mean ilang oras yung pinasok mo. Kung nilagay nung nurse na nagtrabaho siya in 8 hours, that's still fine. Actually, mababa yun. Kung nilagay nung nurse na 12 hours siya nagtrabaho, actually, that's still fine. Kung nilagay ng nurse na nagtrabaho siya 24 hours, ipapasok mo ba? Ang sagot, still fine. Bakit? Sometimes, ang isang nurse, pwedeng mag 24 hours duty siya. Pero ito yung hindi tama. Paano kung the next day, hindi siya umuwi? Magkasunod na araw, nilagay niya 24 hours. Ipapasok mo pa rin ba? Yun yung tinatawag na reasonableness check. May tao ba na pwede magtrabaho 24 hours in 2 days na magkasunod? Or worst case scenario, 3 days na magkasunod? Pwedeng sabihin natin pwedeng kinaya niya, pero ang tanong, reasonable ba? So pwede na po tignan yon. Baka naman mali lang yung naipasok niya. Instead of 24 hours, dapat pala 12 hours lang every day. So kung wala yung reasonableness check, pinasok mo lang ng pinasok, baka mali. And later on, mapapasoldohan yung empleyado yun, tuwang-tuwa. Hindi naman pala siya nagtrabaho ng 24 hours. Or kung totoo man yun, that can be your alert na hindi tama yung ginagawang pamamalakad kasi nagtatrabaho ng 24 hours every day, baka mag-collapse yung nurse na mismo. Okay? At siya na yung maging pasyente later on. So, yun yung ibig sabihin ng reasonableness. Tama ba? Reasonable ba within illogical mind ba ang pinapasok ng numbers na ito? Okay? And existence check requires field are entered correctly. Okay?
That's generic existence. Ibig sabihin, kung ano yung tinatanong na field, kung ano yung information na nire-require, yun din ba yung pinapasok mo. Okay? So, as I've said, so you've got sequence check, limit or range check, validity or table lookup, reasonableness, and existence check. So, pag may hindi kayo naintindihan, you can ask questions later on. Just take note about the term right now, and then you can ask me later on. Okay? So, tuloy natin. May iba pang mga checks na ginagawa. Yung iba ay tinatawag na key verification. What do you mean by key verification? Input is double-checked by a second person or all digits are entered twice. So ano ibig sabihin nun? Mapapansin niyo ba yung mga password ngayon? In-enter mo muna tapos tinatanong ka confirm password. I-enter mo ulit. Okay? Na-try niyo na siguro yun. Gagawa ka ng password, enter the first password, and the next field, enter again the second password. Para saan yun? To verify na tama yung pinasok mo. In some other companies, ganun po. Actually, so in our company, ganun po yung ginawa namin. We are sending tracking numbers to clients kapag kami po ay nakapagpabook na ng mga orders nila within 4 years. So, anong ginagawa namin? Ang in charge po sa pagsasend ng tracking numbers ay yung mga tao na nasa warehouse po namin. So, para maiwasan na yung warehouse staff namin o yung storeman namin ay makapag-send ng maling number doon sa aming kliyente, at baka tumawag yung kliyente at mag-complain na mali yung number na yon o hindi niya matrack yung number na yon, ang ginagawa namin para masigurado na tama yung number na isinesend ng aming staff sa warehouse, ipinapa-enter namin twice yung number. So meron kaming system doon. So ang una niyang gagawin, may unang field, ipapasok niya yung tracking number. Pagkapasok niya, yung tracking number magba-blank. Tapos ipapasok niya ulit yung tracking number sa pangalawang field. Pag tama po yon, walang mangyayari. Ibig sabihin you can send it. Pag mali po yung pinasok niya on the second field, may magpa-pop up na message na mali, hindi tumutugma yung field na yon. So ang purpose po nun is para ma-verify na yung pinasok mo ay tama. So, anong ginagawa mo? Ini-enter mo siya twice. Okay? Ang ibang paraan is you let somebody to double check your work. Something like that. Okay? Yung pangalawa, yung check digit. Ano yung check digit? A check digit is a digit that may refer the correct entry of other digits. Hindi ko pa ito masyado di-discuss. May computation kasi yan. Meron akong slide later on that would discuss check digit. So, for now, please take note about that. May computation po yan. Paano ba yung check digit? Kumbaga, ang check digit is yung password digit. Na pag tama yung combination mo, lalabas tong digit na to. Okay? So, bigyan kita ng idea, pero i-discuss ko later on yan. Say, for example, ang aking numbers ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Masyadong mahaba. 5 na lang. 1, 2, 3, 4, 5. Pag naipasok ko yung numbers na 1, 2, 3, 4, 5 ng tama ang sequence, 1, sumunod ay 2, sumunod ay 3, sumunod ay 4, and 5, lalabas ang check digit ko ay 7. So, ibig sabihin, kung naipasok ko yung 1, 2, 3, 4, 5 sa tamang sequence, lalabas yung 7. Ibig sabihin, tama yung pinasok ko. Kung pinasok ko ay 1, 2, 2, 4, 3, 5, hindi lalabas yung 7. Ibig sabihin, may mali akong pinasok. Okay, may mali akong number. So, kung nagugulan ka ngayon, just it's fine. I have a computation to do that. So, later on, i-discuss ko yan. But for now, please take note about it. Okay? Pangatlo, yung completeness check. Complete input is provided. Zeros or space are checked for each regular letter or digit. Some other fields, ayaw nila ng space. Okay? Or some other fields, ayaw nila ng blank. Kung ni-leave mo, lalo na yung required field, mapapansin nyo sa Google form na ginagawa nyo or sa ibang mga ini-encode ninyo, pag may asterisk na required field yan, hindi mo pwedeng i-skip, hindi ka pwedeng mag-next hanggat hindi mo na-fill upan yun. Yun yung tinatawag na completeness check. Yung ibang mga field is optional, so kahit na-skip mo, okay lang yun. So, nagpo-fall naman yun sa ibang category. Pero pag sinabi mong completeness check, it's a required field. So, pag hindi mo na-fill upan, pag may bakante yan, o may zero yan, or something like that, mag-e-error yan. Okay? Ano pa? Duplicate check. Duplicate transactions or transactions with duplicate IDs are checked for and rejected. Say, for example,
na ipasok ko na yung invoice na 12345, invoice number 12345. Pag unintentionally, nagtatype uli ako ng 12345, dapat magpa-pop up na doon na you've already entered this. Okay? Kung familiar po kayo sa QuickBooks na accounting system, meron pong feature yun na gano'n, na pag pinasok mo yung isang invoice, invoice number na nagamit mo na, say 12345, and later on, hindi mo alam kung naipasok mo na ito, ipapasok mo ulit. Magka-type ka, invoice number 12345. May isang feature ang QuickBooks na magsasabi doon na ito ay duplicate na o nagamit na yung number na ito. So yun yung tinatawag na duplicate check. Okay? Ano pa? Consistency or logical relationship check. So data is consistent with other known data. Say for example, an employee's birth date must be at least 16-year-old. Usually, yun sa ano yan. Meron din daw, according to Sir Jara, meron din sa SAP. Meron ba? Yung mga nag-SAP, yung mga nag-online yung mga nag-training sa SAP na system, na ERP system. Ewan ko kung na-try nyo yan, kung meron. Nakalimutan ko na kung meron pa yun sa Business One na SAP. Pero meron po yun sa QuickBooks. Okay, so comment po kung meron, para akong naka-YouTube na. Comment down below kung meron pong naka-experience nun. So, going back, consistency or logical relationship check. Ibig sabihin nun is yung kung ang tinype mo na birthday mo, nag-SAP na rin po kami, sir, kay Sir Luigi. Okay. So, na-try nyo ba yun na nagpasok ka ng isang transaction gamit ang reference number na yun at saka nagpasok ka ulit gamit ang parehas na reference number na yun, ina-accept ba ni SAP or hindi? Okay? It should not kasi si SAP, one of the leading software, so naka-embed na dapat yung security na yun na hindi niya dapat tanggapin kapag nagpapasok ka pa ng pangalawa gamit ang parehas na reference number. Pag tinanggap niya, may issue. Ibig sabihin, pwede ka mag-enter ng duplicate, okay, which is not really good. Okay? Balik ako doon sa consistency. Kung ang date na nilagay mo ay hindi consistent sa age niya, hindi yun parehas. Say for example, 16 years old ang nilagay mo, pero yung date, year na kapanganakan mo, iba naman. So, 16 years old, pero nilagay mo kapanganakan mo, 1990. So, hindi tumutugma. Kasi pag 1990, 2021 na ngayon, hindi ka 16 years old. Okay? So, yun yung consistency or logical relationship checks. So, meron lang po ako mabinanggit dito ng mga terms para ma-check natin yung pinapasok na system. Sequence check, limit or range check, validity or table lookup, reasonableness check, existence check, key verification, check digit, which I haven't discussed actually. I-discuss ko yan in the next slides. May computation po yan. Completeness check, duplicate check, and consistency or logical relationship checks. So napakarami pa pong checks yan, pero I've just only mentioned to you some of the most common, the common na ginagamit po to check the validity ng transaction. Okay? Ngayon, tapos na po yung input stage. Assuming na verify na natin na yung pinasok mo ay tama. Walang mali doon sa entry process, doon sa input process. Ngayon, yung computer system, tatanggapin na niya yon at anong next na gagawin niya? Ipaprocess na niya yon. Okay? Dalawang klase yung pagpaprocess ng ginagawa ng computer system. Pwedeng ipinaprocess niya pa isa-isa yung transaction or pwedeng pinaprocess niya, iniipon niya muna at ginagawa niya by batch. Batch processing. Okay? So if you look at this slide, it says here input is authorized and collected into a batch. So ginugrupo siya, hinihintay muna hanggang mabuo yung batch. Therefore, there must be a control kapag ipaprocess mo na yung batch na yon.
Batch controls are automatically calculated and associated with the batch file. Usually, ang ginagawa natin, validation of transaction occur, rejected transactions are corrected and resubmitted or otherwise handled, processing occurs, orders, payment storage, and processing is complete. Batch balancing occurs through manual or automatic reconciliation of batch control. Excuse me. So, pag-usapan natin, ano po ba yung batch processing? Ito po yung control. Pag sinabing batch, ibig sabihin, iniipon mo muna. Imaginein mo, baga nag-enroll ka sa accountancy, yung nag-encode, hindi niya ini-encode pa isa-isa. Anong ginagawa niya? Kung sino mag-enroll, inihintay muna niya na mapuno yung kanyang tray. Pag napuno niya yung kanyang tray, sa kanya ito ipapasok pa isa-isa. That's what you call batch processing. Okay? Ngayon, pag naipasok na niya ito, tapos ipaprocess na niya ito ng sabay-sabay, yun yung batch. Ngayon, dapat mas kasigurado tayo na may control pa rin doon. Dapat walang napag-iwanan, dapat walang duplicate, dapat lahat ng na-process mo, lahat ng naipasok mo, yun din lahat ang naiprocess mo. Say for example, kung 10 ang in-enter mo, dapat ang resulta, 10 rin yung na-process. I hope you get what I mean. Yung pinasok mo 10, yung pre-process mo, dapat 10 din. Pag may nawala, pag ang pre-process mo 10, ang pinasok mo 10, should I say, pero ang pre-process mo ay 9 lang, may nawawalang isa, ibig sabihin, may something, may error, may mali. So therefore, tinitignan natin. We have to implement control. So example, in my slide, if you look at my slide, so nakalagay dyan, account number 01001, 01222, 02022, and so on. And then meron din po tayong mga transaction type, 54, 33, 36. May amount po yan. Mapapansin mo yung amount. Ang tawag po dyan, naturally occurring number. Kasi hindi po yan nakapattern. Paiba-iba yung amount. May malaki, may maliit, paiba-iba yung amount. And then nakalagay dyan kung sinong clerk ang nag-process. Clerk 212, 250, 212, and so on. Okay? Pag sinabing batch control, tinototal mo yung ating account number. Tinototal mo lahat actually. So, yung total na account number, 001 plus and so on. Ang total daw niya, 12,242. Yung transaction type, ang total niya, 435. Ang total amount, pag tinotal mo lahat ng transactions na i-process mo during the day, 9,544.34. At yung clerk, pag tinotal mo, 818. Question, sir, bakit po tinototal? Ito po yung mga pre-process ko. Ito po yung mga ipinasok ko. Okay? Na mga transaction. Kung 10 yan, 10 yung pinasok ko. Ito po yung mga figures niya. Bakit po tinototal? Kasi dapat, pagkatapos itong i-process, dapat yung total ganyan pa rin. Bakit? Kasi kung sakaling ipirinasis ito at may nawawalang isa, ang tanong, magto-total pa rin ba yan ng ganyan? Ang sagot, hindi na. So isa sa mga magandang control in batch processing ay yung pagtototal ng mga figures or yung mga amounts or yung mga kung ano man yung classifications o fields na nandyan. Itotal mo yung account number, itotal mo yung transaction type, itotal mo yung amount, itotal mo yung clerk. Lahat ng pwede mo itotal mo dyan. Bakit? Ang purpose nun is para ma-check mo later on, pagkatapos na itong pre-process, is kung parehas pa rin ba yung total. Kung parehas pa rin daw yung total, ibig sabihin, kompleto yung nai-process, tama yung nai-process. Okay? Kung hindi po tugma yung total doon sa in-enter mo, ibig sabihin may hindi nai-process, may nawawala, may na-duplicate, and so on. Okay? So batch groups transactions to control processing. Batch controls can include totals. Ang tawag natin dun sa mga total na yan, please take note of this term, hashed values or hashed total. H-A-S-H, hash total. Ang ibig sabihin niyan, tinotal mo yung mga non-figures, non-monetary figures, hash totals. So total may include the number of items, documents, or values.
So, sa madaling sabi, tinototal mo yung mga bagay na hindi naman kadalasan tinototal. Pero bakit mo tinototal ito? Bakit mo sinasum up ito? Gusto mo lang na i-compare ito later on kapag ito na po ay na-process. Kung parehas pa rin po ba after na ito ay na-process. Okay? So, sa transaction authorization daw, may dalawang klase, manual and automatic authorization. Pag sinabing manual, you obtain the signature from the management of batch forms or source document, and forms or source documents record data, pre-numbered or controlled preferably. Pag automatic, online access controls by password or terminal identification. So it's either your signature, that's a manual, automatic, merong password that authorizes the transaction as well. Okay? Ngayon, paano kung may error? Nakita mo, yung after na itong na-process, hindi siya tumugma doon sa total, hash total mo doon sa nung in-enter mo ito. At may nakita ka na error. So paano po ba ito paano po ba ito hinahandle? Okay? So pwedeng number 1, nire-reject yung transaction with errors but processing remaining batch. So anong sabi? Kung 10 yung pinasok mo, may nakitang error, pwedeng i-process yung siyam, tapos i-flag mo yung iisa. Tapos saka mo na lang siya ipaprocess hanggang hindi pa nasusolve yung problema doon. Okay? Pangalawa, reject batch with error transactions. So ano ibig sabihin nun? Kung 10 yung pinasok mo, may nakitang error na isa, ibig sabihin, huwag mo raw i-process yung buong 10 yun. Okay? Excuse lang po, may audio sa inyo. Check nyo nga kung may audio sa inyo. Kasi yung kay Sir Jaram daw ay... okay naman daw, Sir Jaram. Baka yung sa ano lang, sa inyo lang, Sir Jaram. Meron naman daw. So baka yung sa inyo lang, baka masyadong mahangin dyan sa lugar mo. Baka yung fish pan mo medyo malawak na kaya mahangin masyado. So yan. So okay naman daw po. So tuloy ko lang po. Pag-break po tayo shortly. So nasa na ba ako? So okay. So reject the batch. So pag may nakita daw na isa na mali, don't process everything. I-reject mo lang yung buong batch na yon. Okay? Tapos ano pa? Pangatlo, yung hold the batch in suspense. Hold batch until error transactions are fixed. So instead na i-reject mo, ito daw yung pangatlo, hold lang. So, kasi pag sinabing reject, wag mong i-process talaga. Okay? Kasi may error. Hindi mo alam baka may mali. So, pag sinabing hold, ino-hold mo lang siya for the meantime habang sinosolve yung problema. Pag na-solve yung problema, pwede mo na siya i-process ulit. Okay? And lastly, number 4, accept the full batch but flag the error. So pwede i-process mo na. Kahit may nakita ka error, sige, i-process mo lang. Pero pina-flag mo yung may error para i-correct mo na lang mamaya after the processing. Okay? So yun yung 4 na way to handle error. Reject the transaction yung may error. Pangalawa, reject the whole batch. Pangatlo, hold the batch in suspense. At pang-4, process it but flag the error and correct it after processing. Okay? So yan po yung itsura ng ating data processing. So you've got your transaction. I hope naalala niyo pa po yung ating mga yung data flow diagrams, yung ating flowchart symbols. So may mga nakalagay po dyan. Shapes. Sana ay naalala niyo pa po. Okay? So you can just discuss that one later on. Ngayon, still on processing control, bago mag-process, normally, anong ginagawa natin? Pre-transaction basis, we edit. So program test the accuracy, completeness, and validity of the data. Checks on calculated amounts. Calculated values are checked to be reasonable and not exceed the maximum. Actually, ito yung kanina na diniscuss ko, yung mga reasonableness check. Ito yung mga limit check, mga ganun. Ito yung pre-processing, before processing. So para maiwasan na mag-process na may error, na katulad ng discuss natin kanina pag may error, okay, para maiwasan daw yon, meron ka mga pre-transaction checks. Okay?
Ano pa? Program controls and exception reports. Okay, so yun yung mga pre-transaction na ginagawa mo. Sa pre-batch naman, meron kang batch register, run-to-run totals, and reconciliation total. Pag batch, ibig sabihin, inipon mo. So bago mo ito i-process, anong ginagawa natin? Hindi po yan per batch, pre-batch, before the batch processing. So batch register, so anong ginagawa mo? Tinototal mo yung batch. Naalala niyo yung pinakita ko kanina? Tinotal mo yung account number, tinotal mo yung customer number, and so on. Tinotal mo lahat yun. Para saan po yun? Ikukumpara mo siya later on pag na-process na. So yun yung ginagawa mo, pre-batch. So may tinatawag tayong batch register, may tinatawag tayong run-to-run totals. Ano yung run-to-run total? Ito yung kung ang processing ay merong stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ang ibig sabihin ng run-to-run total, before stage 1, tinotal mo. After stage 1, tinotal mo. Before stage 2, after stage 2, kinumpare mo yung result ng stage 1 sa stage 2 kung parehas pa rin at tuloy-tuloy. So, ibig sabihin ng run to run, tinototal mo siya every stage at kinukumpara mo siya before and after na process every stage. Okay? And reconciliation, supervisor should review that all data was properly recorded and processed. Okay? And then, may tinatawag din tayo na data file control procedures. Ano po yung ibig sabihin ng data file? Kapag ito na po ay na-process, na isa-save na po ito sa inyong storage, sa inyong data file. So, ano po yung control na nakalagay po doon para maiwasan natin yung any problem regarding your storage? Meron dapat na pre-recorded input. So, ano ibig sabihin na? Certain information fields are pre-printed on a blank input form to reduce input errors. Data file security ensures authorized access only. So, hindi siya dapat madaling ma-access ng kung sino man. Version usage. The correct version of a file is always accessed. Kung ito po ay naka-Excel, hindi po dapat tawag dito, hindi dapat yung iba yung version po na ginagamit mo. Transaction logs. An audit trail records date and time of input. Sino yung nag-input? Anong oras? Anong araw? Ano yung kanyang user ID? Saan siyang computer nag-input? May terminal location. And input transaction. Mapapansin mo to pag may resibo ka, pag may binili ka. Pansinin mo, may pangalan ng cashier. Anong oras niya in-input yon? Ano yung kanyang ID? Ano yung kanyang transaction log, yun sa kanyang computer log. So, tignan mo kung mayroon ka electronic na resibo pag bumili ka sa, say, for example, Mercury or something like that, mapapansin mo ito, yung tawag ng transaction log. Okay, ano pa? Before and after image reporting, file data is recorded before and after processing and enabling traces to occur based on the transaction. And parity checks. Ano yung parity check? When data is transmitted, check codes are added to ensure that data is transmitted without error. Meron kang check codes. Kumbaga may padlock ka, may check number ka. So, parang ito yung check digit. May code ka. Kung tama yung pinasok, lalabas yung code mo na yon. Kung mali yung pinasok, ibig sabihin, mali rin yung lalabas na code. Therefore, there will be an error. Okay? So ano pa? Error reporting and handling. All errors reports are properly reconciled and transactions and corrections are submitted in a timely manner. So pag may nakita kang error dun sa batch processing na yun, ano yung sinabi natin kanina pag may error? At sabi natin, pwedeng 1, process the whole thing but reject the error. Pangalawa, sabi natin, reject the whole batch. Pangatlo, hold in suspense yung buong batch na yon hanggang hindi pa nasasolve yung error. Or ano yung pang-apat na sinabi natin doon? Nalimutan ko na yung pang-apat. Sinabi natin doon, accept the whole batch, pero i-correct mo na lang yung error later on kapag tapos na itong na-process. Okay? So yun yung ating error handling. So ano sabi niya dito? Error reporting and handling. So yun yung nabanggit ko kanina. Then you have your one-for-one checking. Source documents correctly describe and process that has occurred.
Ito yung medyo matrabaho, one for one. Chine-check mo pa isa-isa kung tama yung source document at doon na i-process. And then source document retention, ano ibig sabihin nun? Source documents are retained. Yung mga papel na yon, tinatago mo. So, sa inyo, yung nag-enroll, di ba yung mga finifill upan yung form, ipinabalik ba sa inyo yon o tinatago ng College of Accountancy? Kung tinatago ng College of Accountancy, may retention ba yon? Hanggang kailan nila pwedeng i-hold lang yon? At up to when pwede na nilang sirain ito, itapon ito. Okay? I-shred ito. So, yun yung retention. Ganun din po sa source document, yung mga resibo. Siyempre, tinatago mo yung mga resibo, pero hanggang kailan mo lang pwedeng itago yung resibo kasi mapupuno yung storage mo. So, ang tawag po ng ibang company doon ay scratch policy, scratch. So, scratch policy means yung retention period hanggang kailan mo lang pwedeng i-hold yung document na yun or source document na yun. Okay? And external and internal labeling. Removal storage media is labeled to ensure correct processing. So, may mga labels ka lang na nilalagay. Okay? So, let me just cut the discussion in there for the meantime. Pwede tayo mag-break ng 15 minutes for now and then itutuloy ko after that. So, my time right now is 3:49. Sabihin natin 3:50. So, babalik tayo ng 4:05. Tama ba ako, Sir Jack? Yes po, So, sir. don't worry. So, tama ba? Okay. Ayun. So let's start the break for now. So 4:05, babalik po tayo. Huwag kayong mag-alala, hindi ko tatapusin 3 hours. Gusto ko lang tapusin tong slide na to and then that's it for now. And then we'll continue at the next meeting. Okay? So break muna tayo for now. Okay? Apo, pause ko na lang po muna yung video. Sige, thank you.